Tama yung address, sir, no? Wala kasing barangay na nakaano eh. Pick up lang ba to? Delivery. Pag delivery, kailangan complete address, may barangay. Yan, pick up lang siguro niya yan. Anuin ko na lang na pick upin niya na lang. Sa Toril. Oo. Yo, what's up mga kawaray? Ano? So sa araw na to, isa na namang napakasulit na customer ang umorder sa tinitinda kong sapatos. Kaya shoutout sa'yo, Mark Dave Cernada. Maraming salamat sa pagtangkilik. Ito na nga mga kawaray, so agad-agad ko nang prepare yung ipapadala nating sapatos. Ito pala mga kawaray, so bali yung customer natin is taga Toril, Davao City. Kaya doon pa natin ipapa-deliver to. Kita nyo naman, napakalayo, di ba? At ganun kasulit magtiwala yung customer natin. Kaya naman, ipapadala natin to sa LBC para mas mabilis daw. And doon siya preferred sa LBC. And syempre, payment first muna tayo, di ba? So, wala naman tayong problema doon dahil legit na legit tayo. At ito palang in-order niyang sapatos is Melo 1. So, kitang-kita nyo naman, napaka-forma niya, napaka-angas niya. Syempre mga kawaray, bago natin to dalhin sa LBC upang maipadala natin, syempre spike check muna natin para sa quality, kalidad na produkto natin, di ba? Talaga namang hindi lang pang basketball, pang forma pa. Rinig nyo ba yung gaano kaingay mga kawaray? At syempre mga kawaray, no, para matuwa naman yung customer natin, may libreng damit na siya, medyas, yan ang mga previous natin. Dito nga mga kawaray, no, bali tinawagan ko muna yung customer ko para sa malinis at maayos na transaksyon namin. At pagkatapos nga ng aming usapan ay ito na, at ihatid ko na sa LBC yung order niya sa sapatos. Kaya sa mga kawaray dyan na mahilig mag-basketball at magkaroon ng ganitong quality sapatos, huwag na kayong mag-atubili. At syempre, PM lang para sa magandang usapan. Sabot-sabot ba? At makalipas nga ang isang taong minuto mga kawaray, dito na ako sa LBC. And ayun na nga, papasok na tayo at para matapos na to at maproseso na natin at makuha na ng ating customer yung pinakamalupit niyang sapatos. Ito na, papasok na tayo mga kawaray, ano. Bali ito po lang customer ko mga kawaray, no? So bali followers ko sa TikTok and nakita niya yung pinost kong video sa TikTok at dahil nagandahan siya, and yun agad siyang nag-order sa akin ng gusto niya sapatos. At ito na nga, siya naman ang makakatanggap ng quality, di ba? Over quantity na sapatos. Kaya naman sigurado hindi ka magsisisi sa pagbili mo ng sapatos sa akin, no? Kaya maraming salamat sa iyo, bro, sa tiwala, sa pag-order mo. The best ka talaga. Alright. Delivery, kailangan complete address, may barangay. Yan, pick up lang siguro niya. Anuin ko na lang na pick upin niya na lang. Ayun. Ititik siya naman, no? Ilang days, sir? 7 to 9 days. 7 to 9 days. Ayun na nga, bali kakatapos lang. At sa customer ko, shoutout sa iyo, Sir Mark Dave Cernada. Maraming salamat sa iyo. Basta waray, listo.